quick. Yes, look at the No, you need to camera. look at me. Look at me. Very good. Beautiful smile. Hello, ito na naman, aalis kami. Pupunta kami, mamamasyal kami sa Mount Porta kasi yung manugang ko hindi pumasok ngayon. Magmamasyal kami. And kaming maglola is ready na. And hinihintay na lang namin si Johnny Bell tsaka yung manugang ko. Sorry nga pala sa mga Bicolano friends ko and family. Kaya ako nagsasalita ng Tagalog kasi para maintindihan din ng mga friend kong nasa Manila. Ano ako nahihilimtan dito? Mag-smile ka na lang. Okay, para kaulan ka. Sabi yung katulos na mayo ako Releo. Yeah. Imikan mo. Pabalik na kami Mula, kasi ayun nagpapatak-patak
nagdagbabad yan ng ulan. Nag-aambon. Tumatagiti. Nag-aambon. Kaya ang aming prinsipe mauulanan, bawal. Hello, here na kami sa Botanical Garden. Umalis na kami sa Mount Cotton kasi nag-aambon na. Pero ngayon okay na naman ang wala nang ulan. I mean, hindi na nag-aambon kaya hindi na nagtatagit. Garden na. Kaya okay na. Dito kami sa Thomas Gutman Planetarium. Tango. O garden yung trasura. Ay, may na. Ito si Constantine. Ewan, hindi ko mabigkas ang kanyang family name. Russian scientist. Ang hirap basahin. Walang katao-tao. Solo namin ang park. Kaya walang interruption sa mga pictures taking. Kaso ang hirap ng siyang may hawak ng camera. Wala siya sa picture. Mother's Day. Nirin ko talaga ni. Ay, di naman. One pa, para may duwang choice. Asan ang beehive? Ayan siya. Nakakatakot.
Sarap naman dito. Presko, presko ng air. Closes at 4 p.m. and the time is 4 p.m. Madami spider. Nandito sa Australia ang mga poisonous na spider. Okay. Bye. Not yet. You do Yeah. this, like this, yes. Yeah, don't move ah. Don't move. Smile. Smile, quick. Guys, look at the camera. Super na-amaze ako sa lugar. Iba-ibang klaseng cactus. And, ay, ang sarap ng hangin. Maririnig mo mga birds. Ay, sarap. Sayang wala si Daddy. Sayang wala na si Daddy. Okay na naman. Gayon. I wish si Daddy is here. Actually, okay. Bagay. No. Andito si Daddy. Oh.
Hiling ko kasi picture kami dyan eh kasi. Yes. Here kami sa Japanese garden. Careful. Okay. Is it a pet? Okay. Look here. Smile. Naiwatan na ako na talaga mag-smile. I'm so proud of you.
Hmm. Hindi kayang akyatin kahit nino, kahit monkeys. Kasi ang daming spike. Di ba yung adaptation niya, no? Ah, Mari ba ang fake grass? Hindi ka ma-maintain na nag-o. Mm-mm. Pauwi na kami, pero dito kami magdi-dinner sa McDonald's. Dinner kami. ano yung bigong? Ayaw ba kayo din? Ha? Baba pa? Family box, okay. Ano yung family box?